What's up guys? Panibagong vlog na naman. So, sa mga bago, mag-click na ng subscribe and bell button. Yun lang guys. So, ang vlog natin ngayon is yung unboxing ko sa in-order ko sa Lazada. Yung Chino short ng Blue Sky. Yun yung merchant na pinilihan ko sa Lazada. So, ako this month kakatanggal ko lang sa Lazada. Nag-work ako for 3 weeks. So, marami akong nalaman tungkol sa Lazada, kung paano yung proseso pag nire-receive, pagka isosort, yung gano'n. So, sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung mga nasa barcode dito. Tapos eto. So, eto nga. Start tayo. So, eto ang order number. Order barcode. So, tapos eto naman ang sort code. Ito ang tracking. Kapag nagre-receive sila, dito nila binabaril. So, kapag magsusort naman kami, tinitignan namin dito. Gaya niyan, moon, which means muntinlupa. So, ang muntinlupa kasi, ang pinaglalagyan nila is yung taas na conveyor. Ang mga kasama doon yung mga lipa, mga Manila, yun, mga ganun. Tapos yung mga baba, karamihan naman doon yung mga probinsya. Yun lang. So, kapag kapag barcoder ka, ang barcode yung duty mo, tapos katulad nito, nasa loob siya ng plastic. Ang kailangan siyang i-barcode. Babarilin siya dito sa sort code, tapos dito sa tracking, tapos maglalabas yung sticker, ididikit dito sa likod. So, ayan na. May barcode na siya. So, yun lang guys. Sana kung may isa man sa inyo na nanonood na taga Lazada, kayo na bahalang umusga kung may mali man akong sinabi. So, yun na nga. Open na natin to. Tara, let's go. So, ang bili ko dito guys, 631 pesos. So, 4 na shorts siya. So, ang binili ko nun is Aqua blue, black, maroon or red ata yun. And hindi ko na matandaan. Sige, buksan na lang natin. Hindi ako guys gumagamit ng gunting kapag nag-unbox. Kasi minsan natatakot ako baka madali ko siya. Ganon. So, ito na guys. So, ito na nga yung color black. Tapos, ito ba yung Aqua, diba to, guys? Tignan nyo naman. So, ito. Yung maroon or red. Sabi nila. Then, gray pala yung sabi ko. So, mamaya ako na lang buksan to. Ang tawag nila dito is Chino shorts or board shorts. Tapos summer shorts. But guys, I called it the fuckboy shorts. Pero hindi ko
binili to para maging self-proclaim na fuckboy. Hindi naman sa ganun. Kasi binili ko to kasi wala na akong shorts. Promise. Tsaka ano na rin. Tsaka eto kasi yung mga nauuso ngayon talaga na shorts, di ba? Pamorma, pwede mo siyang pambahin, pamorma, pag-aalis ka, yun. Pag ako naman kasi umaalis, minsan madalas naka-shorts ako. Pagka importante yung pupuntahan ko, tsaka lang ako nagpapantalon. So, bubuksan ko lang, check ko lang yung mga, kung may mga butas ba or something. Ayan natin yung video. So, ayan siya. Ang bawat isa nito is 149 pesos. So, kasya ba sa akin ito? Tingin ko naman kasya siya, pero parang masipit. Pero stretchable naman. Kasya to, kasya. Okay naman siya sa quality niya. Maganda-ganda naman yung tela. Ganda siya. So, guys, pag nabili ako ng shorts, lalo na sa mga bangketa, always kung tinitignan is yung punjo. Ayan. Kung makapal yung tahe or makapal yung maganda, doon lang ako nabili. So, okay naman siya. May bulsa. May bulsa siya. So, next yung color red. Ganda nito. Ganda ng kulay, guys. So, ganun din naman. May mga hibla-hibla lang ng mga tela. So, hindi na nila siguro nagupit yun. Hindi na sila... Sayang guys, yung mga tropa ko, nakita nila na bumili ko nito. Ang gusto kasi nila yung black, kaso out of stock na. So, ayun, tignan natin yung bando. So far, so good. Okay naman. So, kasya rin naman to sa akin. So, yan, guys. So, ito naman. So, ito na, lumayo tayo. Okay naman yung lahat. Ewan ko lang dun sa black. Pero sa tingin ko, okay naman siya. Medyo okay naman. So guys, dapat tong vlog na to, nung ano pa, nung tawag dito, nung Wednesday, nung pagdating niya. Wednesday to dumating ng Holy Week. Pero kasi tinamad ako mag-vlog yun na. Then, eto na. Ano na kasi ngayon guys, Monday na kasi ngayon. Tapos na Easter Sunday. Okay, hila ang angas guys. Ang ganda. Ang ganda nga, promise. Punjot, tingnan natin. So, ayan, kasya rin naman to sa akin. Kasi stretchable naman siya guys. Ang binili ko kasi is size 28. Ito siya. Ayan, size 28. So, ayan, ito na nga yung binili ko. Ayan, color black. Oops.
So, yan ang shorts na binili ko. So, napaka-ikli lang ng film na to, vlog ko na to. Kasi, yun lang naman kasi yung a-unbox ko ngayon. So, sana next time, mas may makabuluhan naman yung vlog ko kasi wala talagang kwenta. So guys, so gusto ko lang pakita yung t-shirt namin sa GD. So thank you nga pala kay Boss Toto, Adriel De Guzman, tapos kay Jendrick Martinez, kala Edward. Solid talaga mga GD t-shirts pagka kayo nag-design. So, eto guys, GD t-shirts din to. Goddamn. So, eto, bago lang namin. Ayan. So, guys, makukuha nyo to sa halagang 350 pesos, guys. Yun na. With free stickers. Ayan yung likod, guys. Mamaya kapakita yung stickers. Ayan yung likod. Goddamn worldwide. Pakita ko lang yung stickers niya. Nakalagay siya sa ziplock, tapos may free stickers. So, ayan. Goddamn. Goddamn. Yes. So, ayun lang guys. Sobrang solid kasi ng t-shirt talaga ng Goddamn. Nagsisimula pa lang sila guys, pero solid na talaga. So, ayan. Tingnan nyo yung sa Goddamn. Don't let your mother wash this shit. So, huli ko na nga nakita yan guys. Nung pagkabili ko, hindi ko siya nakakita pa, hindi ko napansin. Tapos, pagkabasa ko, natawa lang ako bigla. Puro talaga kalokohan. Pero mas okay naman talaga kung hindi nilalaban ng sa washing machine. Dapat kusot-kusot lang ng kamay kasi nagkaka-fibers, pumapangit yung t-shirts. So gusto ko lang mag-thank you kay Tito Cesar na pa-birthday sa akin tong cup. Hater cup. Authentic, guys. So, kaya tuwan-tuwa ako. Binigyan niya ako ng ganito. Nagbigay din nito. Bonnet. Authentic din na DGK. Salamat. Hindi ko na daw i-mention yung pangalan niya. Pero salamat talaga. Tsaka to, bigay din pala to. Ayan. So, ano ba? So, gusto ko lang guys i-shoutout si John Lloyd Aquino, si Anoy, si Anoy. Tapos, mga kasama ko yung kahapon, si Kim Benedict Yap, si Jel Sese, yo bes, hello, kamusta? Si, si Eris Basilan, tapos si Patrick, sino ba? Si Migo. Tapos shoutout ko na rin din si Matthew Esguera and Brian Kennedy at Sean Kian. So, syempre, kailangan ko daw siyang i-mention talaga dito. Kailangan kong i-shoutout. So, shoutout sa bebe ko, si Angel Gragasi. Yun. So guys, yun lang ang vlog ko ngayon. Sobrang ikli lang talaga. So, yun na nga. So guys, please like and share. Mag-comment kayo kung may comment kayo kung gusto nyong magpa-shoutout. Kung may mali man akong nasabi or mali sa mga sinabi ko, mag-comment kayo. Sabihin nyo lang lahat. Kung may mga sinasuggest kayong i-vlog ko or kahit ano guys. So mag-subscribe kayo guys ha. So next time ulit. Salamat sa panonood. Woo!